Formal nang inilunsad ng Kagawaran ng Pagsasaka para sa Gitnang Luzon ang Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance o RCEF-RFFA program nitong ika-8 ng Nobyembre sa Guagua, Pampanga. Ang Rice Clarification Law, mekanikong yang maigit 10 billion pesos at taripa barang banwa, ding sobra 10 billion at taripa, ibiya na rin portalanong bilang ayudang pera. Dito ay makakatanggap ang mga nagsasaka ng hindi hihigit sa 2 ektarya ng 5,000 pisong pandagdag nila sa gastusin sa pagsasaka. Maaaring i-withdraw ang ayuda sa natanggap na Farmers Intervention Monitoring Card o DAIMC. Ito ay isang multipurpose card na magsisilbing unique identification card at transactional card para sa mga magsasaka at mangingisda. Napapabilis nito ang pagkuha ng mga ibababang tulong mula sa kagawaran, katuwang ang Development Bank of the Philippines at Land Bank. Na ang pagbibigay ng ayuda ay maayos, mabilis, at pinaka-ligtas na paraan. Kahit sa panahon ng pandemya, makikita niyo po na yung IDI na nagawa ng aming partner sa pamamagitan po ng DBP at ng ating kagawaran ng mabilisan. Nakuha niyo po kaagad. At walang letrado niyo, at ang number niyo, at ang QR code niyo. Malaki naman ang pasasalamat ng magsasakang si Cristina Morales mula Guagua, Pampanga sa tulong na natanggap mula sa DA. Saya kami yoling jam makapakanano isip na ken sopan kay man kami nga hortelano kasi halos na kahit ubuya laman nakit ang deng hortelano halos minsan markay ka pa mamunang ka patakaya laman magbalik deng punan mo kami san pamang ano ko emi paya kanya maragay ka pasalamat na at least no, makapakanano, ayos daw rin hortelano. Samantala, tinatayang nasa 177,839 na magsasaka ang makakatanggap mula sa Gitnang Luzon at inaasahang matatapos ang pamamahagi ng 5,000 pisong ayuda bago matapos ang taon. Ito po ang inyong Agri Reporter Ernest Payawal ng Agri Balita, Central Luzon.